Hello mga katutski, kada na pugo sa akong lapasunon. Ginako ma-split yun ang paglampas eh. Sige to sahay karon para kada na pugo ani. Ubat ng misis kay para nga exercise may doon para singuton siya bidas-bida kali dire na kalingkod ari dire kalingkod sa bato nana si mga idol hangin dari ka pasta na po dito ba ito kado eh. Wala. Kado ba nagtagyo na? Kana ba?
Filma ko. Lingkod lang, kulit-light ka. Tinanong ko. Ay, kung sa buka. Ha? Baka. Ang ganda.
sa avocado? Bergen. Bergen, ang tagas ba? Hindi tayo ng Ha? Hmm? Hindi ko gani, dagkot mo gani. Basok mga idol. Basok. Ha? Basok. Ang kapit labasa. Kaya pangunod ko sa tamba.
Ano ba ito? Silso. Ha? Silso. Silso kana karnin. Ako ba? Oo. Ma, Ako. kapagod. Ano do? Kana karnin. Nalala ko ang dito. Ang nag-iting nila. Dali arang sa buto. Ha? Ha? Pinakalayan ko na. Oh, may balat ng ahas dito. Merong balat ng ahas dito. Kariwa pa, oh. Kariwa pa. Brown rat snake. Ha? Brown rat snake. Tingnan sila. Ayan, naputol sayang.
siguro din eh. Pilit pa kayo siya. Ha? Murag karon lang karon pa gini ba kay pilit pa. Mga ito lang. So, naano siya dre sa dam sa bato. Oh, karon lang gid oh. Karon lang gid. Asa kasi karon ay. Okay. Kubra. Ha? Kubra. Kubra oh, itong Kubra idol, kubra. Karon lang oh. Karon pagin siya ka Naaral ni Dani ba? Pilit pa kayo siya oh. Oo nga idol oh. Oo, pilit pa kayo siya. Ka. Kung paano niyang ulo idol. Pa last check na ko og kubra bagis siya. Kay puti magud siya pero dire dapit na siya ang ulo. Tuna na siya pagkaitom. Nani aning ing lalo sa bato siguro. Nara ni aning bato. Oh. Ah, kubra mga idol. Kubra. Mga idol. Oh. Kubra. Balat ng kubra. Taas mga idol eh. Ha? Taas mo ito mo. Oh. Taas kaya. Oh. Bra, karon lang gid mga idol na mura karon lang gid niya na ubad siyang lawas kay pilit pa man kayo. Oh, pilit pa bro. Yan siya may tatlan niyo daw. Yan nakibutang. Ka? Una na ka? Ayan. Ipasok ko na rin. Okay. Tul. Katul. Balik ka dali oh. Kere. Kapura na kung asawa mo ito. Lamok siya. Lamok. Una na ka? Oh. Kayang kalimod dito. Pag hinirita ng bahada. Pag hinirita sa bahada gani. Kay kayang uras. Pagi katulog.
lipat. Sa mga mag-uuma mga idol, importante kayo nga kung ano kita sa tuwang area sa tuwang uma. Inahalan dito nga magbutas ng mga idol, kaya di na ito wala na sahay nga ang bitin nara dahil sa tuwang tiilban yung matumutumban nahin mo na sila mo paak yun ka nang maipit sa mga idol, kanang mapiki sila ba tumbanin mo paak na sila mga tinghalan yung magbutas dito. Pura po na nakopya sa mga expert mga idol, kita na ko di sa YouTube kang Prince Cobra kung sa mga kauban wala na mga idol lang ihimo. Hindi lang yung magbutas lang kita para nga malikay ta sa distrasya. Mga idol eh, hindi akong paminaw ang singot ko.
kita ni pangat kami dulu. Buat tahu dah. Itu postiso eh. Ano postiso mga idol, di ko kasaw. Mag-istorya nga na postiso. Luwit kayo po. Masa kamay mga idol. Masa kamay kapiting. Lala.
ini sa area sa ako maglubong okay ito naman sa mag-umanin siya bawag tagituloy kay bawag kakak panahon magkakob sa pakai masakinan mga idol dito semua sakinan lagi
Itong pangkanom. Bandang itu. Ayan natin mga idol, kanay pusa o listrik nya. Sifra. Lagi lubog. Saya ikut ya. Kita.
So mga idol, buhay sa ko idol kayo. May binamukutasa. Umanapot. Laging timpulay hangin. Lingiin kayo marubo. Buot ako dughan. So ito lah, salamat kayo sa inyong tanaw po sa kong video ninyo nga kapulot. Salamat sa makananayon ninyo nga pagsubaybay sa lahat sa tanan ako nga mga gibuhat sa mga content ako. Minsan niara ko din sa mong panimalay. Kamot ko mga idol nga doon ako'y mahimo nga content. Okay, salamat sa kanunay sa naamuga suporta din ako sa akong mga sa Facebook page na ko, mga solid viewers na ko diya. Salamat kayo sa kanunayon ninyo nga pagsubaybay sa inyong pagsunod kanunay sa tanan ako ng mga content mga idol. Shout out sa inyong tanan sa akong YouTube channel Katutski TV. Salamat ninyo mga idol sa inyong makanunayon sa pagsuporta sa ako nga mga video na makanunay taga follow. Okay, salamat ninyo tanan. Pa-subscribe mga idol, paki-share Katutski TV. Salamat kayo mga idol. Relax ako kay lain kayo panahon, walay hangin niya kung makayo. So salamat sa pa. God bless sa inyong tanan. Diyos magapanalangin kanatong tanan mga idol.